So, welcome na naman sa ating panibagong video mga karapsa. For today's video nga pala, gagawa tayo ngayon ng inihaw na baboy. Pero ito, hindi na natin minari dito, fresh from the pure gold to. Lulutuin na natin agad, iihaw na natin to agad. Pero punasan muna natin kasi hinugasan ko to, basang-basa. Para medyo dry. Yan, so yan no. Simulan na natin ang pagsisison dito. Unahin na natin yung salt mga kapatid, mga karapsa. Medyo konti lang inalabas ng salt kaya tagal ko sa salt. Yan. Siyempre harap likod lagi tayo para parang sinlasa natin. And then try na natin yung black pepper natin mga karapsa. Ground pepper, pino sa Tagalog. Yan, tapos irab-rab mo para syempre manood sa laman yung mga nilalagay mo. Gilid, pati yung balat, lalagyan din natin yan mga karapsa. Sunod mo na yung paprika. Yan, mga seasoning na tayo. So gagawin natin dito hindi marinade style no, yung parang steak style yung sa beef. Parang salt and pepper lang yun, okay na. Pero ito dinagdagan natin mga other condiments. Yan yung mga balat-balat, lagay din natin yan para masulit yung ihaw natin. Sunod natin yung red chili or yung chili powder. Red chili. Ayan, para may konting kagat naman tayo mga karapsa, para ganahan tayo. Bukod sa sasaw-sawa natin manghang. Kaya dapat pati yan. Nakalimutan ko lagyan ng paprika sa kabilang side. Ulitin natin yung paprika dito. Ayan, yung kabila naman. Nakalimutan ko din to. Ayan, lagyan muna natin ng konting paprika to para malasa rin tong side na to. Ayan, tsaka chili powder. So yan, okay na Harap likod, nalagyan na natin. So nasusunod natin yung thymes. Ito naman yung magiging parang pampalasang herbs nya. Yung parang maging lasang social kahit dyan lang naman niluto sa labas Hindi kailangan marami basta malagyan lang ng mga part. So yun nga pala mga karapsa, don't forget to like this video kung natutuwa kayo sa video na to. So abangan nyo yung mga susunod natin video Salamat. Mga karapsa, nagsisimula na ang ating apoy. So kunin na natin yung natin mga karapsa. Init. So ito na yun Tara, gawin na natin to. Sintikan na natin to. Nakakagutom na. Okay na naman pagkain natin ito. Wait lang natin.
So wait natin mga ilang minutes. A few inches later. So mga karapsa, gagawa muna tayo ng pang season. Mantika, naglagay ako dito. Tapos lagyan natin ng konting toyo. Maggi. Ay, tama, Maggi. Yan. Tapos, konting chili. Lagyan din natin yung mga spice. Pepper. Paprika. Mix lang natin. Yun. First time ko lang din ginawa to. Testingin lang natin kung magiging ano talaga. Kasi nasanay tayo dun sa mga ano, ordinaryong ihaw-ihaw lang na binabad sa toyo. Ito kasi walang marinate, no marinate. Drove as far as we could to ignore what's around, ignore all expectations, even when we should own up to. Yun mga karapsa, okay na to, kunin natin. See. Ano natin to? Yun. Hindi siya hilaw, hindi siya luto. Tignan natin ito. Pwede na. Siyempre, magdalaw tayo ano. Masawan. Saan ito? Siga. Ito. Suka. Yan, sili. So, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Lord, thank you for this food. Maraming salamat po sa mga blessings. In Jesus' name, amen. Okay. Panatan ko na to. Siga, Mang Tomas. Nakakagpo. Ay natin ito suka. Suka ito ah. Tignan natin. Nagigil.
ang suka. Kamayan to. Sarap. Sarap talaga pag gutom, no? Talaga nagagawa pag gutom. Tagal mo ginawa, no? Tapos sabi ka nakakain. Pero sulit yung paghihintay mo talaga. Hindi naman naghihintay dyan, maghintay lang kayo dahil sulit talaga. Tandaan nyo yan. So sa mga nakaabot sa hanggang dito sa video na to, thank you sa inyo. Kain tayo. Ulit. Ang mga karapsa, oh, hindi ko na minarinade kasi nasanay na ako dun sa mamarinade mo yung toyo, bawang. Tunay ko naman yung parang tawag doon, yung steak style, parang steak, yung asin lang, salt, pepper, and then diretso na sa grill. Tapos tinagyan ko lang ng mga konting spices, paprika, chili powder, thymes. Sulit, quality. Yung parang mga parang mga nabibili ngayon sa resto. Paano pa pag baka yan, diba? Quality pag baka yan. Medium rare. Yun yung hinahanap ko kaso wala sa kanina eh. Grocery. Baka sana ako eh. Palo. Suka. Lambot. Fine drinks. Siyempre kailangan natin panulak. Upya ka. Fiber and rich. Totoo ba to? Pineapple.
So, yun lang mga karapsa. Salamat sa inyo. Tapusin ko lang panonood ko and then don't forget to like, share, and subscribe kung nakaabot kayo hanggang dito. Salamat sa inyo. Yun lang, always pray lang tayo dahil sa mga blessings na ganito and then yun lang, enjoy lang tayo. Yun lang. Thank you guys. Salamat. Don't forget to like, subscribe, and share. Tapusin ko lang ito pagkain ko.